Kung napapansin nyo yung pako na yan, yan yung huling step dito sa landing. At uh, pagdating naman dun sa baba, meron ulit dun. So pag tinansian yan, kailangan yung point to point nyan, yung edges nyan, kailangan magtatapat. Yan din yung magiging checking mo kung tumutugma ba yung sukat ng rise and run. Magandang araw mga tropa, Ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano namin inilayout itong hagdanan ng aming project dito sa Bel Air. So tara! Sa paglilayout ng hagdanan, kailangan muna natin malaman kung ano yung mga available na construction drawings gaya nga ng architectural floor plan, section, yung blow up, at saka yung structural of course. Unfortunately, ang meron lang sa atin dito is yung, yung section at saka yung floor plan. So basically, kailangan natin mag-provide ng uh, simple math computation para malaman natin yung sukat ng riser, nung run at saka ng landing. And of course, yung slope niya. Ngayon, ito, nagawa ko na ngayon yung sukat niya. And para malaman natin yung uh, sukat ng riser for every step, kailangan lang muna nating alamin yung total height ng ground floor to second floor finish floor line. And i-divide natin siya ngayon sa total number of steps. And yun, at ang lumabas is 17.8 na sukat. And sa run naman, kailangan lang natin alamin kung ano yung distance nung uh, from the hallway hanggang landing. And same goes sa pataas. Ngayon, para naman malaman natin kung tama yung uh, sa sukat, kailangan natin alamin yung distance nung hypotenuse, which is yun yung gagamitin natin pang checking kapag maglilayout na sa aktual. And ayun na nga, na-compute ko naman na. Ayan. Ito yung sa landing. Bali, ito, nakabase na kami sa rough finish. So, may mga clearances na kami. And same sa elevation or section, may mga clearances na for roughing in at saka sa finishing, plastering. Ito naman yung papunta sa second floor na. From landing to second floor. So, after nyan, kailangan na natin gawin sa actual. Tara! Sa actual naman, kailangan muna natin malaman yung yung elevation or ma-establish yung elevation. Kung nakikita nyo yung guhit na yan, yung horizontal line na yan, eto, Bale, nakabase yan, 1 meter above finish floor line. So yan, kailangan natin patakbuhin yan, papunta dun sa may mismong hagdanan. Kung makikita nyo yung Linya na 'yon, 'yun na 'yung finish floor line natin. 1 meter above finish floor line. And since itong elevation natin na 'to, uh, nadala na natin sa mismong uh, tapat ng hagdanan. Susukatin naman natin ngayon 'yung uh, rough finish natin below slab ng landing. 'Yun 'yun, 'yung banda doon. And nakadepende 'yan kung ano 'yung sukat na lalabas sa computation ninyo. Siyempre, in consideration sa roughing in at saka sa finishing, of course. Kailangan din natin i-consider dyan yung, uh, yung thickness ng finishes. Like yung, for example, yung sa landing, ang ilalagay kasi niya dyan is uh, yung solid wood na 2 inches tangili plus yung topping mo, of course, na 1 inch. Kailangan mong ma-consider din yon Pag na-establish mo na yung elevation niyan, kailangan mo ngayon pahulugan mula doon sa elevation natin dyan papatakboy natin dito kung ano yung sukat ng landing natin. For example, for this case, ang sukat natin is 1.1 yung width ng landing. Kailangan natin mag-provide ng clearance ng 1 inch sa plastering doon sa may wall at uh, 1 inch para sa topping. So which is lalabas na sa 1.05 kapag yung galing dito sa baba. Ngayon, pag na establish mo na yung sukat natin from wall hanggang dito sa yung width ng landing maghuhulog ulit tayo ng sukat natin kung ilan yung lumalabas which is 3.3 uh, yung width nung total steps niya kasi uh, 13 steps from ground floor to landing ngayon yung 13 steps na yon i-divide natin ngayon kung ano yung lapad niya sa plano For the riser naman, yung yung height naman niya, elevation niya, ang lumalabas is uh, 2.12 plus yung thickness ng slab ng landing na 4 inches. At para malaman kung tama ba yung uh, horizontal at vertical distance natin, kailangan malaman, kailangan tumugma, kinompute natin ng hypotenuse or yung sukat na incline na to, which is 3 meters yun yung galing sa computation natin ng Pythagorean Theorem. At kapag nailatag na yung kabuang sukat ng forma, saka naman natin i-layout yung, yung steps, yung run at saka yung riser niya. So, gagamitan mo lang ng masking tape para maging clear yung sukat mo, yung tanse. Yun. At tatansihan mo lang yung pinakaunang step at ako yung pinaka huling step para mag panagpo lahat nung nosing nung hagdanan same goes sa paakyat naman na yun from landing hanggang second floor Yan. pagdating naman dito sa landing going to second floor same procedure lang kung ano yung ginawa natin dito sa ground floor to landing. Kailangan lang ulit natin ma-establish kung ano yung winong landing from the second uh, from the first uh, step ng going to the second floor. Dito ang ang finish to finish kasi natin na sukat is 1.1. So since nasa rough pa tayo, kailangan tayo mag-allowance ng 1 inch sa plastering, same goes with the uh, 1 inch sa topping ng first step. Tapos, i-consider din natin yung nosing nung, nung solid wood na 2 inches. So, ang lalabas dun, kailangan at least 1.1. So, pag in natin yon kailangan yung abang natin, yung roughing in natin is 1.2. And sa height naman ng landing going to the second floor, kailangan natin makonsider yung, uh, yung rough finish nito at saka yung rough finish nun. Dun sa last step. So basically, eto, 10 step na lang kasi yung natitira dito, 1.78 ang total. Ngayon, pagdating dito, since ang uh, ang inuuna natin is yung ilalim, kailangan natin mag bu bumaba ng 4 inches para sa slab ng landing. Pagdating pagdating naman doon, same lang doon. Bababa lang din tayo plus yung yung uh, excess natin doon. Kasi medyo naka lab, medyo malayo pa ng unti yung beam. So magkakaroon tayo ng extension ng slab sa second floor bago magkaroon ng kilikili -kili doon pababa dito. Para ulit malaman natin kung tama ba yung sukat natin, yung horizontal at saka yung vertical, kailangan natin ulit gamitin yung Pythagorean theorem para masagot natin at malaman kung ano yung sukat nung distance na to, nung incline na yan yung point to point mo dito, kailangan tumugma din yung sukat nya. And in consideration pala sa finishing sa second floor, kung tiles man yan or uh, laminated yung floor finish mo, kailangan mong bumaba din yung para sa last step mo. Since yung last step mo is uh, solid wood, kailangan bumaba ng 2 inches plus 1 inch sa topping. So equivalent of 3 inches yung dito naman sa finishing mo, sa uh, floor finish mo, kung tiles yan, bababa tayo ng 2 inches or 1 and 1 half. And para sa lapad naman ng hagdanan, since ang finish to finish natin is magkaroon tayo ng 1.1 na lapad mula wall, finish wall to the center. Kasi magkakaroon ng zokalo dito sa baba ng 10 cm. So, dito, sa siding niya, kailangan mo i-consider din yung 1 inch na plastering sa side. Same goes with sa kabilang side. And yan, kung napapansin nyo yung, yung pako na yan, yan yung huling step dito sa landing. At uh, pagdating naman dun sa baba, meron ulit dun. So, pag tinansian yan, kailangan yung point to point niyan, yung edges niyan, kailangan magtatapat. Yan, yan din yung magiging checking mo kung tumutugma ba yung sukat ng rise and run. So, yun lang po. Hanggang sa muli. Maraming salamat.